Ilan pang lalawigan sa bansa ang nagdeklara ng state of calamity dahil sa dumadaming kaso ng dengue. Kabilang dyan ang Zamboanga, Sibugay. Narito ang mainit na balita. Dahil sa dami ng mga pasyente, kahit pasilyo ng ospital na ito sa Zamboanga City ay napuno na. Mga pasyente sila mula sa Zamboanga, Sibugay na nakitaan ang mga sintomas ng dengue. Base sa datos ng Department of Health Region 9, lumobo sa 2,000% ang kaso ng dengue sa Zamboanga, Sibugay kumpara noong 2018. 48 na ang nasawi sa Zamboanga Peninsula. Kaya naman nagdeklara na sa lalawigan ng state of calamity para magamit ang pondo sa mga programa kontra dengue. They can access funds immediately to address the current situation. Yung ating mga larvicides, yung ating mga spray cans for misting and other commodities na ginagamit for dengue outbreak, pwede na nilang magamit yung funds. Nagdeklara na rin ang state of calamity sa buong South Cotabato. Kasunod ito ng pagdeklara rin ng state of calamity ng 5 bayan sa lalawigan dahil sa dengue outbreak. Layon daw nitong magamit ang pondo para sa pagpapaigting ng mga programa kontra dengue. Sa tala ng Provincial Epidemiology and Surveillance Unit o PESU, aabot na sa mahigit 3,000 ang kaso ng dengue sa South Cotabato. 21 na ang nasawi. We make a policy na before pagkandak sang pagging, sang misting, the community, the households, o the purok are required to conduct, perform search and destroy operation purok as their counterpart. Sa buong Soxarja naman, umabot na ng 42 ang namatay dahil sa dengue. Umabot na rin ng halos 151% ang pagtaas ng mga kaso ng dengue sa rehiyon. Dahil dito nagsagawa ng malawakang fogging operations at cleanup drive sa iba't ibang bayan sa rehiyon para bumaba na ang bilang ng mga nagkakaroon ng dengue. Sa Benguet, umakyat na sa 5 ang nasawi dahil sa dengue. Ang pinakabagong na dengue, 8 gulang na bata. Mula sa mahigit 300 kaso ng dengue noong 2018, umakyat ito ng mahigit 400. Mark Salazar, GMA News.